kung kanina ito talaga ng sensor. Wala ko pag-install. Usually kung ba kung mga may mga spec ang hangin na sa pinto pagbukas may dito na ang spec sa rail. Usually this one big truck na 472, tapos yung PSI naman niya sa harap is 60. So laging titignan pag di ka sigurado. So usually common cars, small cars, only 33 max 35, something like that. Tong lele malang lele malang lele malang tong lele malang